Ang galing naman nun. Pasok na pasok ah. Walang sabit. Sa tingin mo ba gagana pa yan? Tignan mo nga oh, kalakalansay na. Hindi na magagamit yan. Ano ka ba? Gagana pa to. Tingnan mo nga oh. Oh. Ay, naku naman. Magpapasama pa kasi. Isa lang naman ang covered court natin. Wala nga siya sa covered court, kuya. Dumaan ako kanina doon. Alam ko na. Baka nandun sa kubo. Dun sa may kawayan. Hindi kayo mag-shoot eh. Ni. Ay. Bang. Magaling din palang mag-basketball to ah. In fairness, may tsura siya. Ang galing naman nun. Pasok na pasok ah. Walang sabit. Apay, nakikita mo tao. Wala lang. Ang galing mo pala mag-shoot. Siyempre naman, basic. Araw-araw kong ginagawa to. Nice. Bakit hindi mo kasama yung asawa mo? Wala siya. Nangabayo eh. Hala, nangabayo? Baka iba na yung kinakabayo nun. Hindi niya magagawa sa akin yun. Ako lang kinakabayo nun. Oh, talaga lang ah. Hindi mo alam, ang kabayo. Tumatakbo yan sa madaling araw. Bahala siya kung gusto niya mga bayo ng iba. Madami namang diyang iba eh. Sana naman kayo nagpunta si darling ko. Ang aga-aga, wala na naman. Si Kuya Andres yun ah. Kuya Andres, O bakit? nakita mo ba si darling ko? Ang aga-aga kasing umalis sa bahay. Nakita ko siya kanina. May daladalang bola. Hindi ko alam kung saan siya nag-basketball. Ah, ganun ba? Ano pala yung ginagawa mo? Nakita mo na nga naglilinis ako ng TV. Magtatanong ka pa. O bakit? Eh di ba may TV naman kayo sa bahay? Wala na. Nasira na. Tinamaan ng bola. Kaya ito, hiningi ko na lang. Buti mabait yung matanda. Sa tingin mo ba gagana pa yan? Tignan mo nga oh, kalakalansay na. Hindi na magagamit yan. Ano ka ba? Gagana pa to. Tingnan mo ka oh. Oh. Malinis pa. At may mga wirings pa oh. Alam mo bang electrician ako? Kayang-kaya kong ayusin to. Electrician ka pala. Eh bakit hindi mo gawin yung TV nasira doon? Hindi na maayos yun. LCD ang sira nun. Buti ito, tingnan mo. Wala pa. Kunting linis lang to. Pwede na. Nagtitipid ka na naman, Kuya Andres. Bakit kasi hindi ka pa bumili? Isa wala nga akong pambili eh. Ano unahin ko? TV? O yung gatas ng mga bata? Siyempre, gatas ng mga bata. Alam mo naman pala. Ang dami mong tanong. Puntahan mo na lang si Bak doon. Eh, hindi ko nga alam kung saan siya nagbabasketball. Pwede mo ba akong samahan? Ay, naku naman. Magpapasama pa kasi. Isa lang naman ang covered court natin. Wala nga siya sa covered court, kuya. Dumaan ako kanina doon. Alam ko na. Baka nandun sa kubo. Dun sa may kawayan. Tara na, Kuya Andres. Samahan mo na ako. Maraming aso doon. Ito naman. Halika Alam na. naman na may ginagawa ako eh. Sandali lang naman yun. Pag natin kita doon, uwi din tayo ha. Oo, halika na. Ano yan itong taon to? Hoy! Di yan ang daanan dito. Mutalag ka nga talaga. Kala ko kasi dito yung daan.
Ba't di mo kasama yung lagi mong kasama? Baka may ginagawa pa sa bahay nila. Ang presko ng hangin dito, no? Bakit? Anong nangyari sa mata mo? Napulingan ata ako. Aray ko, hindi matanggal. Pwede mo bang hipan? Ang sakit. Kuya Andres, sigurado ka pang dito talaga nagbabasketball si darling ko? Oo nga, dami mong tanong, magpapasama tapos ganyan sasabihin. Tuh, kita man. Mukat sama tumangkin na.